Ayun, sandali. Maganda naman ko. Maganda yung pair lang, basta yung maganda. Meron naman sa pala. Quality or quantity? Barley. Darling, baka mamaya bumalik sa'yo sa ano ko Barley. Barley. Darlington yun! Darlington! Darlington! Yun ang medyas ko nung ako, maganda yun. Ganun yung fake. Sorry. Sorry na. Arlington kasi. Sorry ka ba? Kami na lang. Spain lang. Spain lang. Nakakainit ka eh. Akala ko magsasangga kayo. Diba? Sabi ko sa'yo na. Sabi nag-jack and point na lang kayo. Jimmy, tumatawag. Mama.
Natatakot siya. Hindi naman gagana sa kanya. Hindi ko na. Gagana sa kanya. Alam na niya yung laro. Ito. Alam niya yung laro. Ito.
Sabi kasi tinanong na. Di ba nakatagal? Sabi ng pasay. Oo nga eh.